Magandang araw. Gusto niyo bang humigop ng sabaw na may timplang maasim at malinamnam? Ang sabaw na pwedeng pampainit ng katawan sa malamig na panahon. Tamang-tama ang recipe na ito ay para sa iyo. Today, we're going to cook one of the most popular Filipino dishes, sinigang na hipon. It's a hearty and savory soup that's perfect for any meal, especially during rainy days. So kung nilalamig ka ngayon, Perfect ang sinigang para sa iyo para mapawi ang iyong ginaw. Sa pagluto ng ating sinigang na hipon, magisa lang tayo ng sibuyas, bawang at kamatis. Then, pwede na nating ilagay ang ating hipon. Mas gusto ko kasing igisa dahil ang onion at ang garlic ay nagdadagdag ng additional layer of flavor sa ating dish which complements the sour and savory taste of the soup. Nagpapating ka din kasi ng kulay kapag ginigisa muna ang ating shrimp bago maglagay ng sabaw. Soating the shrimp before adding with soup is a simple step that can greatly enhance the taste and texture of the sinigang na hipon. Hindi natin ito i-overcooked. After ma-change ang kulay ng ating shrimp, magdadagdag na agad tayo ng water. Pwede kayong gumamit ng mga frozen shrimps depending on what's available in your location. May mga tips lang akong i-share sa inyo kung gusto niyong magluto ng hipon. Ah, uh, you have to buy fresh shrimp. Paano niyo malaman na fresh pa ang shrimp? Dapat firm pa ang kanyang texture and a mild sea-like smell. Avoid shrimp that has strong fishy odor or feels slimy to the touch. Don't overcook the shrimp. Shrimp cooks quickly and can become tough and rubbery if overcooked. Itong sinigang ko ngayon ay eh, hindi ito magiging makunat kahit medyo matagal maluto ang mga gulay dahil nagisa ko muna ito. Kung inyong napapansin sa iba kong mga luto, ito talagang ginagawa ko. Tinatanggal ko yung mga bubbles, yung mga scum na makikita ko sa mga sabaw. Itong sinigang ko ngayon ay eh, tatlong gulay lang ang ilalagay ko: okra, string beans at talong. Ito lang kasing gulay na paborito namin kainin dito sa bahay. So para hindi masayang yung ibang gulay. Hintayin lang natin lumambot itong okra at string beans saka tayo maglalagay ng talong. Takpan lang muna natin ito. After a few minutes, medyo luto na itong ating gulay. Naglagay na ako kanina ng salt and pepper, so ngayon naman ilalagay ko na ang talong. Papalambutin lang natin itong talong. Saka natin ilagay ang ating sinigang mix. Now it's time to add the star of our dish, the sinigang mix. This will give our soup its signature sour taste that makes it so unique and delicious. You can use either fresh tamarind or a tamarind mix that's readily available in most grocery stores. At ito na ang ating napakasarap at mouth-watering sinigang na hipon. Ang recipe na ito ay perfect sa lahat ng mga okasyon. At sure akong maiinitan ang inyong mga puso at chan. So, ano pang hinihintay ninyo? Give this recipe a try and let us know what you think in the comments below. Happy cooking! Kain tayo and thank you for watching!